Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Itom. Taong 1979, Laur, Nueva Ecija. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manlalako ng mga paninda itong si Itom. Kasama niya lagi noon sa paglalakad ang kanyang ama at ang isa niyang kapatid. Kung saan-saan na silang lupalop ng lugar noon nakakarating, maibenta lamang ang kanilang mga panindang inutang. Kahit ilang araw man silang maglakbay, hindi nila ito alintana dahil sa kanilang mga pangangailangan. Ang tanging katulong lamang nila Itom noon ay ang kanilang nag-iisang kalabaw na siyang nagdadala ng kanilang mga paninda. Sa pagsapit ng unang araw ng Marso, nag-umpisang maglakbay noon sila Itom. Nang makakuha sila ng sapat na paninda sa kanilang pinagkukunan, agaran din naman nilang isiniayos ang kanilang gamit sa paglalakbay. Kahit iniiwan noon ng ama ni Itom ang kanyang mag-ina sa kanilang baryo, hindi nila ito alintana dahil sa naroon naman ang mga magulang niya at iba pang mga kapatid ni Itom na siyang nagiging katuwang ng kanilang pamilya. Bago sumapit ang 10:00 ng umaga noong mismong araw, nag-umpisa ng maglakbay sila Itom. Wala sila noong eksaktong destinasyon, kaya bahala na kung saang lupalop sila mapadpad. Kahit maraming panganib ang dulot ng kanilang paglalakbay, pilit pa ring naglalakas loob sila Itom upang maitaguyod ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Dahil na rin sa tumigil na si Itom sa pag-aaral, kaya napilitan itong sumama sa kanyang ama. Sa loob ng 2 taon, yun na ang nakamulatang trabaho ni Itom at ng kanyang kapatid. Kahit papaano, masaya naman silang dalawa dahil sa kung saan-saan sila dinadala ng trabaho ng kanilang ama. Pang, balita ko, may pista raw dun sa Baryo Gurang. Yun na lang kaya muna ang puntahan natin. Para naman, marami na tayong maibentang paninda. Wika ni Itom sa kanyang ama habang sila ay nakasakay sa kalabaw. Yan nga ang pupuntahan natin ngayon, Itom. Siguro bandang 9:00 ng gabi, nasa Baryo Gurang na tayo. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Itom, doon niya napagtantong merong palang kalayuan ang Baryo Gurang sa kanilang baryo. Halos abutin din kasi ng kalahating araw ang kanilang paglalakbay, marating lamang ang lugar. Nang mapagtanto ni Itom na malayo-layo pala sila sa Baryo Gurang, pinili niyang tumabi sa hinihigaan ng kanyang kapatid upang magpahinga. Kung hindi niyo kasi na itatanong, may kalakihan noon ang kanggang dala nila Itom sa paglalako nila ng kanilang mga paninda. Kinakailangan ng 2 matandang kalabaw upang mahila ang kanggang kanilang ginawa. Sa loob ng kangga, merong espasyong pwede nilang pagpahingahan kapag sumapit ang katirikan ng araw o kalaliman ng gabi. Habang nakahiga noon si Itom, pinili niyang kausapin ang kanyang kapatid na katabi niya rin sa loob ng kangga. Sa tagal ng pag-uusap nila, hindi nalaman nila Itom ang takbo ng oras. Nang inihinto na ng kanilang ama ang kalabaw, doon nila namalayan na pasapit na pala ang 4:00 ng hapon. Bale, pinili nilang kumain na muna ng kanilang hapunan at magpahinga. Kailangan din kasi ng kanilang mga kalabaw ang magpahinga, gawa ng hindi biro ang bigat ng kanggang kanilang dala. Tom, pagdating natin mamaya sa Baryo Gurang, huwag kayong maglalakwatsa ni Nonoy, ha? Mahirap ang lugar na yun, Tom. Maraming manlalason. Wika ng kanyang ama habang sila ay kumakain.
Oho, tay. Di naman ho kami maglalakwatsa doon. Sagot naman ni Itom. Paalala lang yan, Tom, ha? Huwag mo sanang kakalimutan. Ikaw ang mas matanda sa inyo ng kapatid mo. Kaya dapat responsable ka sa lahat ng iyong galaw. Dagdag pa ng ama nito. Nang marinig ito ni Itom, pinili niyang tumango na lamang upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng kanyang ama. Kahit di man noon labis na naiintindihan ni Itom ang bilin ng kanyang ama, pinili na lamang niyang sumang-ayon dito. Nang matapos na sila sa kanilang hapunan, hinintay na lamang nilang maluto ang kanilang mga nilagang hinog na saba. Yun kasi ang magiging merienda nila sa gabi kapag sila ay inabot ng gutom. Tandang-tanda pa noon ni Itom ang lugar na kanilang pinagpahingahan. Paglalarawan dito ni Itom, merong 2 puno ng talisay sa lugar na yon na siyang nagsilbing kanilang pahingahan. Sa gilid ng mga nagsisilakihang ugat ng talisay, doon nagluto ang kanyang ama ng kanilang nilagang saba. Kaya tandang-tanda ni Itom ang lugar na yon dahil sa kakaibang pangyayaring kanilang nasaksihan noong nadapo sila sa Baryo Gurang. Nang matapos ng mailaga ng kanyang ama ang mga saba, agaran din naman nilang nilisan ang lugar na kanilang pinagpahingahan. Medyo may kabilisan na noong magpatakbo ang ama ni Itom ng kanilang kalabaw sa kadahilanang malapit ng sumapit ang takip silim. Ang tanging nagbibigay liwanag lamang noon sa sinasakyan nila Itom ay ang nag-iisang gaserang hindi gaanong kalakihan. Pagtungtong ng 7:00, laking gulat na lamang noon ni Itom nang maalimpungatan siya sa kanyang pagkakatulog dahil sa kakaibang daang kanilang dinaraanan. Nang maramdaman ni Itom ang pagdaan nila sa mga medyo may kalalimang uka ng lupa, pinili niyang tunguhin ang kanyang ama. Nang makalabas na si Itom sa kangga, doon niya nasilayan ang kanyang ama na parabang meron itong hinahabol na oras. Kahit anong pakikipag-usap ang gawin noon ni Itom, nakakapagtakang hindi siya nito magawang sagutin. Sa pagsapit ng 8:00, matagumpay nang narating nila Itom ang Baryo Gurang. Hindi na niya binigyang pansin ang mga kaganapan kanina nang masipat niya ang kasiyahan sa baryong kanilang pinuntahan. Itom, Noy, ang payo ko ha, huwag makikipag-usap at maglalakwatsa. Ang tanging dapat niyong kausapin ay ako lang. Maliwanag ba? Wika ng kanyang ama habang sila ay nagsasalansan ng kanilang mga paninda. Oho, tay. Wala hong problema. Sagot naman ni Itom. Sa paglipas ng oras nila sa Baryo Gurang, napakarami nilang nasilayang masasayang pangyayari. Nakita nila ang kasiyahan ng mga tao roon sa plaza habang ito ay nagsasayawan. May mga kokonti ring perya sa lugar na siyang labis na kinawiwilihan ng mga taong naroon. Habang nagmamasid sila Itom sa paligid, napakarami na nilang nagiging benta. Tuwang-tuwa noon si Itom, gawa ng makakauwi sila kinabukasan kung sakaling maubos ang kanilang mga panindang nakasalansan. Sa pagsapit ng 12:00, ay ang pagtatapos ng kasiyahan sa piyesta. Habang nagmamasid si Itom sa paligid, pansin niyang may mga iilan sa mga panauhin sa lugar na yon ang merong mga bitbit na nagsisilakihang kawa. Ang iba sa mga ito ay pinagtutulungang buhatin. Ang iba naman ay pinapasan mag-isa ang mga kawang kanilang dala. Dahil sa hindi alam ni Itom kung para saan ang kawang yon, pinili niyang magtanong na muna sa kanyang ama. Tay,
Para saan ho ba yung mga kawang dala ng mga kalalakihan? Tanong ni Itom. Nang marinig ito ng kanyang ama, agaran din naman itong napatingin sa mga kalalakihang tinutukoy ng kanyang anak. Pagsipat ng ama ni Itom sa mga kalalakihan, wala naman itong nakitang kawang nagsisilakihan. Ano? Kawa? Nasaan ba yung kawang tinutukoy mo? Wala naman ah. Sagot ng ama niya sa kanya. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, agad din namang napatitig si Itom sa kinaroroonan ng mga lalaking merong dalang kawa. Pagsipat niya dito, muli niyang nasipat ang mga nagsisilakihang kawa na dala ng mga ito. Kinusot niya noon ang kanyang mga mata, gawa ng hindi talaga siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Ang ipinagtataka pa noon ni Itom, siya lang ang nakakakita sa mga kawang dala ng mga ito. Nang mawala na sa paningin ni Itom ang mga kalalakihan, pinili niyang ipagsawalang bahala na lamang ang kanyang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas. Unti-unti nang namamatay ang mga sulong nakasindi sa labas ng tahanan sa baryong kanilang pinuntahan. Sa bawat pagpatay ng mga sulo sa paligid, ay ang paglakas din ng nararamdamang kaba ni Itom. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman noong mga oras na yon, na tila ba merong nakaambang panganib sa paligid. Matapos makapagligpit ng kanyang ama, pinili nilang dalawa na pumasok na sa loob ng kangga. Matapos nilang makapasok, kanya-kanya na ring ayos ng kanilang pagtutulugan sila Itom. Habang nakahiga sila ng kanyang ama, muling ipinagpilitan ni Itom ang kanyang mga nakita. Tay, sigurado talaga ako kanina eh. Nakakita ko ng mga kawang dala ng mga kalalakihang tinuro ko sa'yo. Di ako pinaglalaroan ng mga paningin ko, Tay. Kasi ilang ulit ko tong nasilaya na pasan-pasan ng mga kalalakihan. Pagpupumilit ni Itom. Nang marinig ito ng kanyang ama, pinili nitong huwag sumagot sa sinabi ni Itom. Bigla itong tumayo sa kanyang pagkakahiga at kumuha ito ng isang bolong nakasuksok sa gilid ng kangga. Nang makuha na ito ng ama ni Itom, merong kumatok sa kanilang isang lalaki na siyang agaran din naman nilang pinagbuksan. Manoy, umalis na kayo kung nais niyong makabalik pa sa inyong pamilya ng buhay. Matapos nitong makapag-wika, doon na mukhaan ng ama ni Itom ang lalaking kumausap sa kanya noon, ay ang isa sa mga parokyano niyang naging kausap habang idinadaos ang pista sa baryo. Nang marinig ng ama ni Itom ang sinabi ng lalaki, agaran din naman niyang isinara ang pinto ng kanilang kangga upang kumuha ng mga gamit na kanyang kinakailangan. Kasabay ng pagkuha dito ng ama ni Itom ay ang paglanghap nila ng kakaibang amoy sa hangin. Pinaghalong bulok na laman at amoy ng patay na hayop ang kanilang nalalanghap na halos ikasuka na nilang magkapatid. Dahil sa kakaibang amoy na yon, maging ang kapatid noon ni Itom ay nagising na rin sa pagkakatulog. Habang nakikiramdam sila noon sa paligid, pansin nilang panay na ang pag-iingay ng mga alaga nilang kalabaw. Bibihirang umungaw ang kalabaw sa gabi na siyang labis na ikinagulat nila Itom. Ilang minuto pa ang lumipas, nakakaramdam na sila ng mga taong nagsisitakbuhan, hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Maniwala kayo o hindi, kahit nasa gilid noon ng daan sila Itom, ramdam na ramdam nila ang mga kakaibang presensya na nasa paligid. Halos magsisisigaw na noon sila Itom sa sobrang takot nang makarinig sila ng pag-iyak ng isang lalaki.
Napakalakas ng pag-iyak nito na parabang nakakaramdam ito ng matinding sakit. Nang marinig ito ng ama ni Itom, walang sabi-sabi ay agad itong lumabas sa loob ng kangga upang patakbuhin ang kanilang mga kalabaw. Si Itom naman noong mga oras na yon, panayang pagsilip sa paligid ng mga nilalang na maaaring papalapit na sa kanilang kinaroroonan. Nang makasakay na ang ama niya sa kanilang kalabaw, agaran din naman itong nagpatakbo ng napakabilis. Halos hindi alintana noon ng ama ni Itom ang kanilang lugar na tinatahak. Malalaki man ang uka sa lupa, hindi nito napipigilan ang kanyang ama na parabang hinahabol ito ni kamatayan. Nang malapit na silang makalabas sa Baryo Gurang, doon nakasilay si Itom sa unang pagkakataon ng mga nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Paglalarawan ni Itom sa mga nilalang na kanyang nasilayan, meron itong mga buhok na halos 1 dangkal ang haba. Namumula ang mga mata nito at tumutulo ang mga laway sa mga nagsisilakihan nilang bunganga. Kitang-kita rin ni Itom ang mga pangil ng nilalang na yon na nakausli sa kanilang mga bibig. Mahahaba din ang mga daliri nito at meron itong nagsisitalasang mga kuko. Nasilayan ni Itom ang mga nilalang na yon na humahabol sa kanila habang sila ay papaalis sa Baryo Gurang. Dagdag pa ni Itom na hindi isa ang humahabol sa kanila noon, bagkus ay napakarami. Habang papalayo na sila sa Baryo Gurang, hindi pa rin sila nagagawang tantanan ng mga nilalang. Kahit mabibilis ang pagtakbo ng mga aswang na humahabol sa kanila, hindi pa rin ito nagagawang maabutan ang pagtakbo ng kanilang mga kalabaw. Nang madapo na sila sa nagsisitaasang talahib, pilit pa ring pinadaan doon ng ama ni Itom ang kanilang kalabaw. Kahit umuungol na sa hirap at pagod noon ang kalabaw nila Itom, pilit pa rin itong tumatakbo upang makatakas sila sa kamay ng mga aswang. Nang makarating na sila sa talisay, pinili ng kanyang amang harapin na lamang ang mga nilalang na humahabol sa kanilang kinaroroonan. Ang ginawa noon ng ama ni Itom, ipinasok silang magkapatid sa isang maliit na butas ng puno ng talisay. Matapos itong gawin ng kanyang ama, agaran din naman itong pinakawalan ang kanyang 2 kalabaw. Habang nakakubli noon sila Itom, rinig na rinig niya ang pagsigaw ng kanyang ama ng, "Mga demonyo kayo! Kahit kailan talaga hindi kayo marunong sumunod sa usapan! Tara! Lumapit kayo at magkasubukan tayo! Lalaban ako sa inyo ng patayan!" Matapos nitong makapagwika, agad din naman itong kinuha ang kanyang bolo na nakasukbit sa kanyang bewang. Matapos niya itong makuha, walang sabi-sabi, agad niyang sinugod ang mga aswang na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Kasakasama noon ng ama ni Itom ang 2 nilang kalabaw na siyang labis niyang ipinagtaka. Animoy ang kalabaw na yon, sumusunod sa nais ng kanyang ama noong mga oras na yon. Doon din nasilayan ni Itom ang isang ngipin na kagat-kagat ng kanyang ama habang ito ay nakikipaglaban. Dahil sa puwersa ng kalabaw, hindi ito magawang malapitan ng mga aswang. Ang 2 kalabaw na alaga nila ay hindi lumalayo sa ama ni Itom habang ito ay nakikipaglaban. Nang makapatay ng 2 aswang ang ama noon ni Itom, wala nang nagawa ang mga nilalang kung hindi ang magsipulasan. Dahil sa mga nasilayan ni Itom, hindi niya mawari kung paano nagkaroon ng ganoong abilidad ang kanyang ama. Paglapit ng ama ni Itom sa kanilang kinaroroonan, agad din naman sila nitong inilabas sa butas na kanilang pinasukan.
Doon na din nila napagpasyahang magpalipas ng gabi upang maging handa sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Habang ibinabalik ng ama ni Itom ang mga kalabaw sa kangga, napagpasyahan niyang lapitan ito upang tanungin kung paano niya napasunod ang mga alaga nilang kalabaw. Nang marinig ng ama ni Itom ang kanyang itinanong, agaran din naman itong sumagot ng, Wala yun anak. Ang ginawa ng kalabaw natin kanina ay isa sa kanilang pamamaraan upang maprotektahan ang kanilang pamilya. Itinuturing tayo nitong pamilya, kaya nila nagawang lumaban para sa ating kaligtasan. May mga bagay ka pang hindi mauunawaan, kaya mas mabuting itago mo na lamang ang iyong mga katanungan sa iyong isipan. Nang marinig ito ni Itom, halos hindi niya magawang sumagot sa sinabi ng kanyang ama. Sa paglipas ng napakaraming taon, doon na unti-unting nalaman ni Itom ang madilim na sikreto ng baryong minsan nilang tinungo. Ayon sa mga nakausap ni Itom, isa umanong baryo ng mga aswang at manlalason ang lugar ng Gurang. Marami nang namatay sa lugar na yon at hindi na muli pang nakita ang mga bangkay. Ang kalimitang ginagawa ng mga aswang sa lugar ay ang pag-eengganyo sa mga dayong napapadpad sa kanila upang doon manatili kahit isang gabi. Kapag napiling manatili ng dayo sa kanilang lugar, hindi na muli pa nitong nasisilayan ang sikat ng araw kinabukasan. Dahil na din sa tulong noon ng mga kaibigan ni Itom, doon niya napag-alaman kung ano ang itinatagong sikreto ng kanyang ama. Ayon sa isang matanda, meron umanong agimat ang kanyang ama, kaya nagawa nitong makipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Doon din naunawaan ni Itom ang minsang sinabi ng kanyang ama tungkol sa kasunduan nila ng mga aswang. Dagdag pa ng matanda na ang lahat ng mga antingerong naninirahan sa kanilang lupain ay merong kasunduang nilagdaan sa batong buhay sa pamamagitan ng pakikipagkasunduan sa iba't ibang uri ng nilalang. Ang kasunduang yon ang nagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang baryo at ng baryo ng mga aswang. Nang inilahad ni Itom ang lahat ng kanyang mga nalaman sa kanyang ama, hindi naman ito nagawang tumanggi sa lahat ng kanyang mga sinabi. Magpahanggang ngayong may edad na itong si Itom, baon-baon pa rin niya sa kanyang alaala noong minsan silang madapo sa baryo ng mga aswang. Okay, grabe sobrang angas. Lalo na yung yung eksenang nakikipagsuntukan na yung tatay niya sa mga aswang. Pero ito talaga 100% legit, no? Ngipin ng kalabaw yun. Hindi ko lang alam kung bakit kagat-kagat yung ngipin. Alam ko pwede lang itali sa bewang yun or ikwintas mo. Siguro may iba pang gamit, no? Or may iba pang pattern kung paano siya pagkaganahin. Kasi kung mapapansin nyo yung takbo ng kwento, na-control ng tatay ni Itom yung dalawang kalabaw. Ngayon ko lang narinig yun, yung ganong klaseng abilidad. Alam ko lang kasi kapag sinabing ngipin ng kalabaw, lakas, ang depensa, yung kukunat ka, ganun lang siya. Pero yung makokontrol mo yung hayop, first time ko lang marinig yun. Kaya labis na nagulat ako sa kwentong ito. Pero syempre, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Eliza May De Joel, Riza Zubiaga, at sa mga nag-renew ng badge na sina Maria at Glendale. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.